guys, ang atin pong lulutuin ay magluluto po tayo ng ginataang tilapia na may pechay. Ayan po ang ating lulutuin sa tanghaling ito. So tara, samahan niyo po ako sa aking pagluluto. Let's go! Ulitin ko po guys hindi pa ako kagalingan magluto. Totally, yung mga alam ko lang pong luto ang aking pong ginagawa. Kaya, so ngayon, samahan niyo po ako. At sana wag niyo po akong ibas. Lalagay po muna natin mga kapatid ang ating gata, yung pangalawang gata mga kapatid. Yung po ilalagay natin. Yan po yung pangalawang gata, ilagay po muna natin. Halo-haloin lang po natin ng konti. Yan. Tapos so ngayon mga kapatid, isunod na po natin ang ating unang gata. Madali na lang po ito mga kapatid kasi gawa ng ito po ay ang tilapia po ay ating prinito na. Prinito na po natin ang tilapia para once kung ilagay natin, hindi naman po masyadong nadudurog, medyo matigas po. So ngayon lagyan na po natin ng sibuyas, ilagay na po natin ang ating sibuyas, sama-samahin na natin, sibuyas, ilagay na natin po ang bawang, at ilagay na rin po natin ang luya. Tapos lagyan na po natin ng paminta, lagyan po natin ng paminta, pang-sasay lang. Lagyan na rin po natin ng asin. Tama lang po kasi gawa ng yung tilapia, prinito natin, lagyan na po natin ng asin. Tama lang pong asin, baka naman kasi umalat. Yan. At ang isusunod po natin mga kapatid, ilagay na po natin ang pechay. Kaya po ang inuna po natin ang ating pechay, ilagay sa ating pong linuluto kasi gawa ng ang tilapia nga po ay luto na dahil prinito na natin. At ito naman pong pechay, ang pinaka-purpose naman po nito kaya ilinagay po natin sa ilalim kasi gawa ng pinakasapin niya po sa ilalim para yung tilapia sa ibabaw po siya malalagay, hindi po sa ibabaw. At hindi po siya madudurog. Yan. Hintayin lang po namin itong mga kapatid na kumulo. Saka po natin ilagay ang ating magic sarap. Bago ko nga po makalimutan mga kapatid, paki-subscribe ang aking YouTube channel, Rick Uragon Vlog. Ganun din po ang YouTube channel ni Medin Vlog na ang aking pong member. Paki-like, paki-share at paki-pindot na rin po ang notification bell para updated po kayo sa kaninyang susunod na mga gawing videos. Ganun din po, paki-subscribe ang aking second account na Rick Uragon TV. Paki-like, paki-share at paki-pindot na rin po ang notification bell para updated po kayo sa mga susunod na gagawin na rin video. So ngayon mga kapatid, takpan mo muna po natin. Hintayin muna natin kung kumulo mga 10 or 15 minutes bago natin po ilagay ang ating tilapia. Madali lang po ito mga kapatid. Bali, Bicolano style lang po ito. Lutong probinsya, lutong Bicolano. Na alam niyo naman po sa amin mga Bicolano, karadalasan po ay mahihilig po kami sa gata. So ngayon, hintayin lang po natin kumulo mga kapatid. So ngayon guys, ilalagay na po natin ang ating tilapia. Bali sa mga tilapia po mga kapatid, ang ating pong gagataan lang po ay yung mga ulo. Kasi gawa ng yung mga buntot, prinito po natin para mamayang gabi naman pong ulam natin. So ito ngayon ay ulam lang po natin. So ngayon ilagay na po natin ang ating piniritong tilapia. Nakikita nyo po, prinito po natin ang ating tilapia. Para po, tulad ng sinabi ko, ilagay naman po natin dito, hindi siya po masyadong madudurog. Kaya inuna po natin ang ating pechay para madali siyang maluto kasi gawa ng itong tilapia ay luto na nga po. At ngayon, lalagyan po natin ng siling pangsigang, ito pong siling green po. Para medyo may sipa o may anghang. Kasi gawa ng Bicolano nga po, kaya linalagyan po natin ng sili. Pero ang iba naman po, kahit hindi mo po Bicolano, naglalagay rin po ng sili. So ngayon, lalagyan na po natin ng isang sachet na magic sarap. Busin lang po natin mga kapatid. At ngayon mga kapatid, lalagyan din po natin ng kaunting suka, dato puti, baka naman.
para may konting asin po mga kapatid. Konti lang, tansyado lang po. Tansyahin lang po natin ang ating mga linalagay kasi gawa na hindi naman po tayo eksperto sa pagluluto. Hindi po katulad nila na mga sinusukat-sukat pa. Tayo hindi po. Tansya-tansya lang. Ito po ang aming ulam sa tanghaling to. Kaya ito pang aking naisipan na gawing video or aking content kasi gawa na wala po ako maisip, halos nauubos na po ang mga video ko at uubusan na rin po ako ng content kung ano pong gagawin ko. Kaya karamihan po mga kapatid na nakikita niyo po aking mga content or aking na-upload sa YouTube ay puro mga cooking tips. Kasi ito na lang po ang nagagawa ko kasi hindi naman po ako ngayon pumupunta kung saan at wala po akong service ng massage. Karamihan ng mga nakaraan naman po mga buwan, puro naman po massage ang aking upload. Kasi ang aking pong content ay mixed content lang naman po. Kung ano po yung pwedeng possible na ating gawin na video or ating may upload sa ating YouTube, yun pang aking ginagawa. Okay. So ngayon mga kapatid, titikman na po natin ang ating ginataang tilapia. So ngayon mga kapatid, medyo kulang po ang ating asin. Lalagyan din po natin ng konting asin. Medyo matabang po mga kapatid. Konting-konti lang po. Lagyan natin konti pa. Yan. So ngayon mga kapatid, tatakman naman po natin ang ating linuluto. At hihintay na rin lang po natin medyo matuyo or maiga ang ating gata para medyo maglamis-lamis po siya. At titingnan po natin kung ano po yung kinalabasan. Ang ginataang tilapia sa tanghaling ito. Ito po ang ating vlog sa tanghaling ito. Ay, ayan na po nakikita niyo ng mga kapatid ang ating finished product ng ating ginataang tilapia. So kung napansin niyo po mga kapatid, madali lang po natin naluto kasi gawa na nga pong tulad ng sinabi ko, luto na po ang tilapia, ating pong pinirito na at ang inuna po nga natin kanina ay ang pechay para po mas maluto po siya at kaya nga po na sa ilalim ng pechay para po pinakasapin niya po sa ilalim para hindi po madurog yung tilapia naman kahit sa ating pinirito. Kaya natin ibabaw naman po ang ating tilapia ilinagay. So ngayon mga kapatid, isang mapagpalang tanghali na po sa ating lahat at happy lunch po sa ating lahat. Bye-bye! God bless you!